Hello everyone! Welcome again to my channel. Eugenie Medagustayimnida. Hello, how are you? Thank you because you visit my channel, and if you want to understand this video, you can use the subtitle of this video. So ayun, kamusta ka? Buti napadalaw ka sa channel ko. Ayan. So gusto ko lang sabihin na yung mga nakalipas na araw kasi, nakakita ako ng mga artist na ginagamit nila yung kanilang kanan at ang kanilang kaliwang kamay. So naisip ko, paano kaya kung gamitin ko rin yung aking kaliwang kamay para magsulat? Kasi nung bata pa naman ako, nasasanay din akong gamitin yung aking kaliwang kamay. Halimbawa sa pagkain, ginagamit ko yung aking kaliwang kamay para hawakan yung kutsara. Pero yung papa ko kasi pinigilan niya ako kasi nga, konti lang sa ating population dito sa mundo yung gumagamit ng kaliwang kamay. Pero paano kaya kung gamitin ko rin yung aking kaliwang kamay, yan, kung saan pwede kang tawaging ambidextrous kapag na-perfect mo ito. At ang pagiging ambidextrous, napakahirap niyan kasi hindi yan inaabot lang ng araw o ng linggo, buwan, minsan inaabot yan ng taon para ma-perfect mo yung pagiging ambidextrous o yung pagiging walang dominante sa mga kamay mo. At ang best example sa pagiging ambidextrous na nag-practice lang at hindi inborn ay si Leonardo da Vinci. Si Leonardo da Vinci kasi nagagamit niya yung kanyang kaliwang kamay that is why siya ay naging ambidextrous. Yan. Pero kung gusto niya naman makakilala ng tao na inborn talaga na ambidextrous, ito ay si Albert Einstein. Yan. Si Albert Einstein walang dominante sa kanyang dalawang kamay. Pero yun, dahil sa experience ni Leonardo da Vinci, nagkaroon ako ng motivation na pwede ko siyang magawa. Yan. Pero sa gantong situation, ang gagawin ko, magsusulat ako araw-araw ng 15 days. So nag-start ako magsulat August 24 at natapos ako September 7. Yan. At yun, titingnan natin kung maganda ba yung kinalabasan. Yan. Kapag maganda yung kinalabasan at super perfect na talaga, yan, mapapabilang ka na sa 1% ng population kung saan kayang gamitin ang kanang kamay at kaliwang kamay. Pero tingin ko di ko kaya yon. 15 days eh. Hindi yan. Hindi. Pero yun, tingnan natin yung experience ko lang. Kung ano yung nangyari after 15 days. Ayan. Na ginamit ko yung aking kaliwang kamay sa pagsusulat. Gagamitin ko ang mga luma kong research paper para sulatan at kokopyahin ko ang ilang articles sa aking mga libro ng 15 minutes or 30 minutes pataas. So ayun, nakita naman ninyo, hindi ko siya na perfect, kaya hindi pa rin ako kasama sa 1% ng population. Saka imposible talaga yun.
kasi kalimitan talaga yung mga taong walang dominanteng kamay. Yan. Inborn nga, gaya ng sinabi ko, at super tagal nilang ginamit yung kanilang kaliwang kamay o kanang kamay para ma-practice. Yan. Para maging ambidextrous. Pero yun, kahit na hindi ko siya na perfect after 15 days kasi alam ko naman talagang imposible yun, ipagpapatuloy ko pa rin na i-practice yung aking kaliwang kamay. Pero para magawa ko yan, please support me at ipapakita ko yung 30 days naman na ginamit ko yung aking kamay. Yan. Sa 30 days na yan, malalaman natin kung mas nag-improve pa ba yung aking pagsusulat. Pero bago ako magtapos, I just want to say na sana isubscribe mo yung aking channel. Click the notification bell para updated ka sa mga ginagawa ko at sa part 2 ng video na ito kung saan gagamitin ko yung aking kaliwang kamay for 30 days. Ayun. Sorry guys ha, sorry sa iyo kasi baka naninibago ka. Medyo boring ako magsalita ngayon. Gabi na kasi at yun. Kailangan tahimik. So yun. Thank you ulit. Bye bye.